into your life. There's no turning back. Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world. Lagi mo na. Salina lang. Okay. Meral no rin anak. Sige, sige. Okay na. Maganda? Ikaw, anong gusto mo? Yung nakapipilit. Ah, unicorn? Oh, sige, sige. Yay. Okay. Smile. Oh. Okay na kaya, okay na. Hani kaya ka? Ini ba? Awas, sige, mabilis siya yan. Sige. Ini ba? Kaya na, kaya na? Mau ko ba? Ano ba tatamad? Tamal. Alang-alang din. Okay, okay na. Okay na. Mumuran, mumuran, mumuran. Na? Awa, kaso mumuran. Jadi talas sagli. Dibuatan tering anak. Nyambu ya? Melo alas, melo alas. Ah, sinupanda ka pa? Labas. Kilabas ka pa? Kilabas ka pa? Sagli-sagli na. Maglabas ka. Wah. Meral. Ay. Maglabas ka sagli. Ha? Oh, sagli. Well, very good. And of course, yung ideas once again, ayan, pasok ko din sa loob and there. Upo na kayo sa spinning chair and that, para. Ayan, tayo na kayo. Hindi na natin mamatagalin. Palakpakan naman po natin ang Ronald Blanc para sa Islong. Mateo, Gagawin, Ah, miras ng kongon, miras ng kongon. Alin, inuwar minuna kaya kayo? Yap. Meron kalingay. Yaw, ayun. Ano tingin kaya? Saklono. Ah, palita pa. Kini ka pa. Kini. Kita. Miras ng kayo naman. Ikaw yung ito. Kaya ko magpiti. Ah, sige. Ito na. Ready na ba kayo magkaro? Yung malakas. Stop the music mo. Buhari yung kapartner. Buhari yung kapartner. Okay na. Babak sa baba, mag-dedicate. Okay? Thank you kaya. Ready? And sige! Ito. And okay. Ano surprises lang sasabihin mo? Maral na pa rin nga. Saan? At? Ayuda. Dito! Ubo! Ako na lalaki lang ang tipi ko eh. Spider-Man? Sigot na! Okay. Box out.
Okay, ito na Kawan, ganyan naman puti. natin para sa iyo. Natural yan. Okay, wala namang sasali pa. Ayun, ito si ate. Ayan. Okay, so mamaya na yung mga bata ha, mamaya na. Okay, kumita na sila. Okay, ayan. Wait lang, pizza. Wait lang. Okay. Ano lang muna kayo? Joker. Pakanyan. Inyawa. Alright, okay, so ganito kids. Ayan, lahat ng mga kids and adults natin kasali mo dito. Okay, listen everyone. Okay, para po maging winner and yung mga kids ninyo manalo at magkaroon ng mga prizes. Magmamaporiti po muna sa ditong round din. Yung muna makakapagdala ng briefing natin na ipapadala dito, yun yung magiging winner. Madali lang po. Susi Ano ito? naging winner. Dahil 500 win prizes ngayon, Tapiko, Kakope. Tapi ko kay Kongkeng. Dapat yung taray eh. Ayan. Offer na siya pala po. Ayan. Ayan, ayan, ayan.